Okay guys, so welcome to my channel. It's Dong Bisaya. So ito naman ay sinigang. Dalawang subak lang. Ito na siya guys. Yan. It's sinigang. It's sinigang. So ilalagay ko na siya. Yun. Ilalagay ko na siya. Oh, sinigang. Lagayin muna natin. Mula noon. And tapos na rin ako magsaing. Ayan. Mula noon hanggang ngayon, kumulo na naman siya. Kung sarap. Tama. Sinigang sa miso, pagkukuluan na lamang. Ang init sa labas. So, ang init sa labas guys. So, yung gagawin natin mamaya, magagawa ko ng vlog and video sa taas. So, guys, yan yung mga recipe na niluluto ko. Kaya, stay tuned.